Hello. Ayan. Okay, good morning po sa Gabos. Before we formally start, let us have our opening prayer for today. Let us all stand. Ilikha mo kami ng sangbagong puso, hugasan ang kamay, nabasa ng dugo, linisin ang diwa, sa halay ay puno. Ilikha mo kami ng sangbagong puso, itindig mo kami, kaming iyong bansa. Pagkain sa landas, patungo sa kapwa, ihatid sa tingin na iyong inihanda. Itindig mo kami, kaming iyong bansa. Amang Diyos, iyong maguhit ng taot daigdig, sa banal na alawot, sambang nanginginig. Ibalik ang puso't bayang naglalamig. Likhain mo muli kami sa Okay, tukaw na po kita. So, good morning po sa Gabos, sa satuyang mga kairibanan na yaon ngunyan. Sir June from Metro Peso, from youth sector, from BPC sector, NCPC, CED, mga kairibanan mi digdi sa Sepio. So, good morning. And also, good morning din po sa mga online viewers sa FB Live and si mga nag-log-in sa Zoom. So, pinapadagos ta sa aldaw na ini, daw holiday nga ni today. Ini yung sa tuyang public presentation of Annual Investment Plan for 2021 kang LGU Naga City. So, kanso hapon, matao lang ko ning recap. Natapos na pong mag-present ang Bicol Science Centrum, Raul Rocco Library, and then ang CENRO or City Environment and Natural Resources Office, at saka ang Solid Waste Management Office or SWAMO. So, ngunyan, magpapadagos kita sa aldaw na iniyo, igwa kita ngunyan na aga ning duwang opisina, ang Metro Peso at saka ang Arts, Culture and Tourism Office. Good morning, Sir Alec from the ACTO. And then at siya na hapon, ang Investment and Trade Promotion Office, City Veterinary Office, at City Agriculture Office. So, hinahagad mi ulit ang active participation, siring kang nangyayari, kang first day, kang presentation, kang Monday afternoon, online and igdiyo po sa face-to-face. Para lalo tang maging, lalong maging magayon ang mga services na tinatao sa tuya kang LGU Naga, na part iniyo kang transparency and governance and sa tuyang participation sa citizen. Sige po. So, para sa presenter, ngunya na aga,
Inaapudan ko po ang Department Head 2 and City Peso Manager kang Metro Peso, si Mr. June Tam Mongoso. Let's all welcome Sir June. Diyos marhay na aga po sa Satuya Gabos. Munya na aga po ipipresentar mi ang 2021 proposed budget kan Satuyang opisina. Primero siguro i-introduce ko sa inyo kung ano ang Metro Peso. Ang Metro Naga Public Employment Service Office na institutionalized po siya through Ordinance Number 1998-071 kang May 20, 1998 as a non-fee charging multidimensional service facility. We are proud to say that Metro Peso was the first ever to be institutionalized in the country. Way before the passage of Republic Act 8759 or the Peso Act on February 14, 2000. So, 2 years ahead po ang Naga City than the national. Ano po igwa sa Metro Peso? Igwa po kitang 4 na divisions. Ang primero po kayan is sinaapod tang Community Employment Center, which takes care of the employment facilitation. Ang partners ta po digdi is the Department of Labor and Employment, the Philippine Overseas Employment Administration, the Overseas Welfare Administration, and the Department of Public Works and Highways. Ini po ang mga programs na ini, pinag-i-implementar ta ini in partnership with them. Si detalya po per program, sa mga surunod na lang po ng mga slides. Ang second po na division is the Enterprise Development Center, which promotes livelihood enhancement. Ang partners naman po digdi are the Department of Trade and Industry, the Social Welfare and Development, the Interior and Local Government, and the Department of Science and Technology. Again, si details po ng mga specific programs sa mga surunod na slides. The third one is the Cooperative Development Center, which initiates cooperative development and retention. Usually po kaya ang nangyayari, pagkatapos kang incorporation, it dies a natural death. So, permi pong sasabi mi, na dahil dapat nagbibilog lang, but dapat atamanon siya. So, we're doing this in partnership with the Cooperative Development Agency, Administration, DTI, DILG, and the DA. Ang last division is the City College of Naga Polytechnic Institute, which promotes manpower upgrading. Ang partners na po digdi are TESDA, the CHED, and DepEd. Ini po si Satuyang Multi-Service Facility. Ang hapot po mo niyan, yaong kita sa ngunyan na mga panahon. We all know na we have the longest lockdown. Kaya, dahil po makangangalas na 16.5% ang binaba kang Satuyang ekonomiya on the second quarter of this year. Paano ta po ma-apresyar ining persyentahing ini? Primero po, ini po ang current na sitwasyon ta. Based on the Social Weather Station's July 3 to 6 National Mobile Phone Survey. At present po, as of end of July, may 45.5% na joblessness in the country. Ang 17.5% po kayan, even before, as of December 2019. Kang nagpuon po ang COVID-19 na pandemya, nadagdagan po yan ng 28%. So 17.5 plus 28%, that's 45.5%. I-translate po into numbers. Ang 45.5% po translates to 27.3 million jobless. Ang 7.9% po kayan since December. Since January up to now, nadagdagan po yan ng 19.4 million
Kasuarin po yan nangyari. Even before po kang pandemya, talagang may joblessness na in the country. 21% of those 27.3 million, dati nang mayong trabaho bago pa pag nagpandemya. Kaya baga, nasisibot si national government, kaya nakaisip sindakang build, and other programs and activities para po i-address ini. The problem is, another 21% ang nawaran over the last 150 days. So iyan po ang current situation ta. Ang bottom line po is that almost 4 out of 5 Filipinos or 80% ang nagsasabi na nagbaba mas lalo ang quality of life ninda. Mas kikita po individually, namamatian taman ini. Bako sana sa nahihiling ta, kundi namamati taman mismo. So ini po, tayo pong interview kasubanggi about the survey. Actually, dahil man siya dinispute ni Secretary of Labor and Employment. Sinasabi niya, more or less, ang results kang SWS survey is a representation of the actual situation now. Ang difference lang po kaya, ang sinorvey kang SWS are 18 years old and above only. Unlike the survey of the Philippine Statistics Authority na even 15 years old, kabali sa survey ninda. And the second difference is ang SWS as of July. Ang PSA man is as of April pa lang. Maski dyan pa lang sa figures na yan, dati nang harani ang 45 sa kan 33. So tama man si Secretary na dahi niya madidispute ang figures na yan. So ang next question is, ano ang response kang local government sa current situations ta? Ini po ang samuyang battle cry mo niyan. Simply put, it's June M 2022. Jobs for the unemployed Nagueños at Metro Peso. We will try our best to create a minimum of 2,222 na trabaho as in negosyo para sa pamilyang Nagueño. Tano po may pamilyang Nagueño? Kasi po, ang pagmauta is may spread ang sunshine. Buot sabihin po, sa kada household, saro sana ang beneficiary kang anuman na programa igwa kita. Tangani po, mas dakol na pamilya ang matabangang kang sa tuyang syudad. To give you the details, ini po si COVID-related programs. Number 1 is the Naga City Business Stimulus Program, which sa ngunyan po, we will provide free interest working capital loan sa mga negosyante. Ang nakalag po sa ordinansa, pag may saro ka na empleyado, you are entitled to a maximum of 25,000. Pag duwa, maximum of 50. Pag tulo, maximum of 75,000. And more than 3, 100,000. Ang pwede mong iutang sa satuyang syudad. Ini po, sinasalbar ta na si negosyante, gusto ta pang isalbar si mga empleyado. Based on our experience, kang nakaaging panahon po, maski allowed na nga ni 50% operation ang mga negosyo, ang kliyente po, dahil manaabot kang 50%. Well aware po ang mga tao and they are taking extreme precautions. So ang nangyayari po, ang demand nagre-range lang from 10 to 30%. So in absolute amount, talaga pong abonado ang negosyante. Kasi po, isip naman, ang maintenance and other operating expenses niya is parehas. Dahil man binaba si sa iyang renta, dahil man nagbaba si kuryente, dahil man nagbaba si telepono, dahil man nagbaba sa tubig. And the space na mini-maintain niya is the same. So pati si paggamit kang aircon, si paglinig, etc. is the same. Pero ang demand, and of course, si ROI niya,
is much, is much lower than the usual. The second major program is the Naga City Community Employment Program. Gusto ta pong taanan ning temporary emergency employment si mga nawaran ng trabaho. Talaga pong gulpi ang tinamaan. Alagad, ini po marisibisinda ning prevailing minimum wage sa private. Kung ano po ang prevailing minimum wage, iyo po ang itataota sa inda sa laog po ning 10 days na pagtrabaho. Alagad po, on the second month na di pa siya nakakakuan ng trabaho, pwede ta pa siyang tawanan ng second 10 days. So in effect, kasi ang range sa private sector is 310 to 350. Kung 350 ang per day niya, igwa siyang 3.5 a month, igwa siyang 7,000 in 2 months. Just to sustain the basic needs of the household. And ini po, we are targeting 700. Alagad po ining 700, ini lang sa end kang Metro Peso. Kasi ang akto ay guman. Pero to the credit of akto na ito. Si last po is the OFWs. Dakol ang na-repatriate because nagsara si companies outside the country. Pinauruli po sinda. And of course, pag-abot sa Naga, may trabaho. We would like also to help them in appreciation of their contribution to the local economy. And we are targeting 300 of them na ma-assistiran ta. In terms of the regular programs, we have the kadruling na We are currently implementing the special program for employment of students. Unfortunately po, ang inalaw lang kang IATF to participate are those 21 years old and above. Kaya po, si appropriation for this year, dahil mo fully utilize because may restrictions. Igwalan po kita ning 100 na participants under the program currently. So, igwa po kitang localized program kayan para mga dai ma-qualify sa SPES or naubusan ng slot, sasaluhon pa kang local government unit, which is the Summer Employment for Enrollment. Ano po ang diferensya kang SPES sa kang SEFE? Ang SPES po, they will be receiving the minimum wage sa government. Ang SEFE po will be receiving the minimum wage sa private sector. So ang SPES, more or less, mga 9,500 po yan in 20 days. Ang SEPE is 6,200 or a difference of 3,300. Kaya for next year, we are proposing na si 500,000 sa SPES i-value sa SEFE. So, from 2 million, naging 1.5 na lang si SPES. Si SEFE, from 2.5, magiging 3 million. The next major regular program are the conduct of job fair na we're trying our best kung paano taman ibe-virtual. Kasi bawal po baga ang congregation ng mga tao. So, we're developing a system na pwede nang i-conduct siya virtually. Ang sarap pa po kayan, si Barangay Employment Program. We will try to provide employment opportunities na kami na ang maduman sa barangay. Instead na si mga applicants ang makongregate sa opisina. Para po mas closer na, mas easier i-facilitate kung nasa locations na. We already tried this in Concepcion, Pequeña twice. One in Del Rosario, one in Balatas and San Felipe.
Sa hiling ko po, pwede taning ipadagos dahil very successful man si mga ininotang ng ginibo in terms of participation kang mga constituents. We will only maintain the same appropriation, 400,000 for the whole year. Ang number 4 major activity is the self-employment assistance. Ini po si livelihood na component kang opisina. Kasi po sa presente, isita na ang mga saradit na negosyante at ang sadit na sa indang kapital, naubos pa dahil sa mayong negosyo for so many days. Pera po kayan, ang makatoretresti pa, even the little savings that they have, nagamit pag-iraray dahil nga ni mayo man ning income during the lockdown. So gusto ta po sindang tabangan na makapagpadagos giraray. So we are targeting 150 of them na ma-assistiranta for the year, and we are requesting a 500,000 increase in terms of the appropriation. Dahil po we will extend si term kang loan. Dati po 3 months, munyan po we can go as much as 6 months para po mas matabangan ta si negosyante. Kasi iba ang sitwasyon mo niyan kumpara kang si dating sitwasyon ta. And next is the Naga City Cooperative Development Program. Aro kan sabi ko po kasubago, we would like them to continue operations. Kasi dakulang factor ang mga cooperatives sa community sa Naga. The hardest lang kaya na-encounter nindang problem is number 1 is the reportorial requirements of CDA or kung sisay man na agencies na kaulay ninda. So we are providing the technical assistance to them to comply. Kasi we cannot do without the compliance. Dapat talaga mag-comply man sinda. And that's also a challenge to them na on a regular basis, igwa po sindang activities. Na kung mayo kayong reportorial requirements, who knows kung nag-ooperate yan o dae, pero pag may programa, nakaka-avail kang mga programs. So, we're trying to provide them the necessary. Pati po si simple financial management, pinoprovide ta po yan sa inda. Tasaro pa yan sa difficulty. Most of the time, iyang pinagpupo ng kariribukan si financials. Tadewa ngayon inda kabisado kung paano ipaparaliwanag, kung paano i-justify. Kaya tinatantan din sinda kaya ning asistensya. The same lang po si appropriation na hinahagad ta, 2 million. Ang sunod po is the grow negosyo. Ini po si mga big brother, big sisters ta. Ini po si mga inasistiranta na kaman nakaaging panahon na nag-level up. Gusto sabihin, igwa na sindang permanent na mga kliyenteng nag-order sa inda, in bulk, etc., etc. Ang ginigibot po mo niyan, to maintain the quality. Kasi iyan po ang problem naman pag-aabot sa negosyo. Pag halangkaw na ang demand, mayo ng quality control. So we see to it na ang quality control is in place. Secondly, si good manufacturing practices are being practiced. Iyan po ang ma-ensure kang sinasabi tang repeat business. Kasi pag, di ba, pag puruunan maray, pag dakol na si demand, iba na. Kasi ang pighahabol na so profit, bako na si pangmatagalan na repeat business because of the quality of your product. Kasi kung ako o buyer, permi ang pighihiling ko so quality. And si consistency kayan, quality na yan. So we do the big brother and big sister, pag may mga bulk orders po sinda, si mga ina-assist ming iba, iyo na po ang nagiging subcontractors ninda. Kasi iyo po yan ang sarong thirdly, iyo pa yan sarong problema dyan. Because mamas production ka, dahil ka man naghahagad ng tabang sa iba, sinarari sa diri mo lang, talagang masasakripisyo ang quality. So, igwa man kaming next in line, naarog man ninda ang line of business,
pig babangga ta sinda duman to be the subcontractors. Dahil pag puumpasa na, dati ng tatao. Iba po kaya si mapuon pa lang sa puon. Talaga ang quality affected. So iyan po ang scheme kayan, programang iyan. And mini-maintain mi lang po sa iyang appropriation for the year. Parehas lang po kang 2020. Ini po si Migration and Development, as what I have said, ang OFW phenomena is a day-to-day na transaction. Kasi gusto unta sa dai, greener pasture ang kalaban ta dyan. And that option lies with our constituents. Unfortunately po, igwang mga nagpupersa na undocumented. Na ginamduman nindo si Lebanon, kadakol po duman na undocumented na found out. Kaya ang problem, maski si pagpauli sa indadigdi sa kasi pag-assister, dahil pwedeng gastusan kang gobyerno. So si mga yaon duman na pag-iriban ninda, iyo na nag-aasumir para lang ma-facilitate na maiuli sinda. Kasi hard stand po dyan ang national na pag undocumented ka, no benefits, no protection. Para po talaga ma-discourage sa mga Pilipino na daiyang gibuhon. Para po ang gobyerno man, kung ano sa mga emerhensyang mangyayari o anong problemang mangyayari, may immediate response. Kasi pag dai kaya, permi man ang gobyerno ang binabasol. Pero, dayaram ka mga tao, undocumented siya, mayo sa records ng national government. Kaya paano siya aasistiran? Na dahil nga ni aram ang whereabouts niya. Naaraman lang kung may rimalaso. Sa tuya po, we do it kung kulang ang asistensya ka national government agencies, hihipnoan ta po yan. Apera po kayan, we do services sa OFW families, si mga nawawalat. Kasi dakulaon na factor na si income na nakukuha kang OFW should be managed well by the family. Kasi ang problem minsan, dahil nagaganar ning mas maray sa abroad, gastos digdi, gastos duman, kung anong latest na gadget igwa sa market, igwa sinda. Sa hiling mi kaya, bako siyang arog dapat kayan. So from time to time, we do activities with the OF family para po mas maintindihan ninda, mas ma-appreciate ninda, and magamit sa tama sa income. Kasi po, bako yan forever. Ang OFW contract will last up to a maximum of 2 years. And pagbalik na kayan sa Pilipinas, you can never know kung makakabalik pa siya. So habang yaon sa duman, dapat nagsisave ang family or nag-i-invest siya. So we guide them through that, including po si pag-eskwela ng mga aki. And kung halimbawa po mayo ng gadgets, gustong mag-upload, kung may emerhensya sa pamilya, pwede po magduman sa office to do overseas call sa Facebook or kung ano man na media na makaulay or makontak ninda si sa indang partidaryo sa abroad. It's also a year-round na activity. Kaya nga naigwa po kitang migration resource center na inaapod. In-establish ta po ini sa second floor kang Bicol Central Station. And duman naman po pig house si OWA and PUA. Ang problem before po, kadakol kita sa nagang OFWs, pero ang OWA and PUA nasa Legazpi. So, ginibuhan ta po ng paagi na sa ngunyan po, sa presente, igwa na kitang PUA and OWA na yaon sa Bicol Central Station. In suma total po, what we are asking is a mere 275,000 na increase in our budget. Compared po kang last year na we got 3.7 million na increase. Because we do understand na by this time, ang city man medyo drain na. So, this is one way of contributing also na mabawasan si problema ng local government unit para po mas magamit si kwarta sa iba pang mga programs and services para po sa satuyang mga constituents.
In terms of the legal basis, ako po kaya, I will see to it na limited ang discretion ko as a department head. Kaya ako, I always see to it na may guidelines, may ordinances that will guide whoever will be screening the would-be beneficiary ng mga programa kang opisina. For instance, ang SPES po, tulo ng Republic Acts yan. The original, ang second po, already allowed the out-of-school youth. Kasi sabi may, mas dapat nga nin tabangan si dropouts na makabalik. Si original law po kaya, si nag-iiskwela lang ang pwede ming asistiran. So, naging law iyan. And si last amendment, binali po si mga na-displaced ang parents. Kasi original law, employed ka, tapos dapat below the threshold na inapod. Income, before it's 100,000, munyan 150,000 annual. Munyan, pag nawaraan kang trabaho, makahagad lang kami certification na natanggal ka sa trabaho, automatic po, pag may aki ka na pwedeng magiging beneficiary, laog siya sa programang ini. Kasi priority yan. Kasi sa sarong household, ang mawara ng ganar sa sambulan, dakula po ang impact yan sa household. Especially po sa education. Tapos siyempre maiinot si basic necessities, si food, shelter. Kung minsan po ang nasa sakripisyo, so school, so education. So iyan po inaagapan ta na pwede tang ma-address. Second, si summer employment na localized version, dahil sa numero ng aplikante, we average 1,000, 1,600 a year na applicants. Tapos ang nakukuami lang mga 200, 250. So, sabi mi sa sanggunian, sa city government, kung pwedeng mag-localize kita to address, kasi nahihiling mi si needs eh. Dahil medyo magabat sa daghan kang opisina na nahihiling mo na deserving nataan siya kang programa, alagad may restriction under the current situation. So we localize it, except that ang difference is the sweldo. Si SPES is government rate, si SEFE is private sector rate. Sunod si Barangay Employment Center, pinuunan po yan sa sarong resolution. Kang nagdalaga na po yan, we requested a formal ordinance na mandating kayan na maglaag ng employment desk ang gabos na barangay sa Naga. Thus far po, igwan na kitang 12 na functional na mga na barangay employment centers. And hopefully, madagdagan ta pa as we go on. Sunod po si Angat Kabuhayan or si Self-Employment Assistance. Again, pinuunan ta po sa resolution, kanagdadalaga na siyang maray. We ask for an ordinance and na-enhance na naman po siya through another ordinance. Sunod si Integrated Livelihood Master Plan. Puun sa resolution, na-formalize po siya through an ordinance. And si Naga City Cooperative Development Program, nag-start man with an ordinance, na-amend na to enhance the program delivery. Si Migration and Development Program, parehas po, executive order, nag-level up through an amendment kang executive order. Even the work immersion program of the senior high schools, kasi required naman yan, covered siya po ng administrative order. Kasi ang nangyayari before, basta may pigdestino sa emo, ako sa nang ako. Ngunyan, gusto mong mahiling bago kita mag-ako, na may tatrabahuhon talaga, and maja-justify mo si numero na kaipuhan i-deploy sa emo. Tasayang man ang oras kang aki, kung kadakulon sinda, didiit man si tatrabahuhon. So we rationalize the system para po mas productive gabos. Any pong workers hiring for infrastructure program will require all infrastructure contractors
to hire 50% of the skilled workers. Salapalan. 50% of the unskilled workers. 30% of the skilled workers. And we also require na 70% of that will have to come from the barangay na pinakaharani sa project site. Para si transportation cost man, ma-minimize. Instead na nakakagastos pa para sa transportasyon, kung yawan sa barangay nila, pwede na siguro lakaw-lakaw na lang. Ini po si Satuya Mana alat si ini man po si regular maintenance and other operating expenses and capital outlay budget. Dahil ko na po sa roon, tapamilyar man kamo kung ano mga accounting entries kani. Ipahiling ko na lang po sa indo si highlighted portion. Iyan lang po sinadagdag. We would like also to be compliant with health protocols. Kaya gusto mi pong mag-rearrange sa office. Maray na po ang nag-aandam kaysa si dati lang. So that would entail an additional of 100,000. In terms of the other increases, ang saro pa po pigahagad mi are the office equipment. Because virtual na halos ang satuyang mga transaction, we would like also to upgrade ang mga samuyang mga computers. Totoo, may mga computers kita, kundi pag abot sa operations, medyo mabagal man siya dahil 5-6 years ago pa na unit yan. Dahil naman siya na-upgrade by this time. So baka pwede kami mataan 100,000 to upgrade everything. Again, we also want a service motor cycle. Kasi mas matipid in terms of maintenance and consumption sa gasolina kung motor instead na jeep. Kaya si jeep mi, isusurrender mi na, ribayan mi na lang motor para mas efficient. And sa trabaho mi kaya, mas madali maglaog sa mga iskinita, etc. na nakamotor kaysa tangaw to, minsan dahil manakalaog. Kaya mas efficient ang motor. Then, we also would like to upgrade the furniture and fixtures sa office para po mataan maning mas maray na waiting area si mga kliyente ta sa opisina. Maintaining the protocols, etc., etc. May cost man siya po. So, in effect, we are only asking for a 300,000 increase compared po sa 1,180,000 na increase mi last year. Again, contribution man kani kansamuyang department to the whole City Hall para po si 1 million plus, a little less than 800,000 magamit man sa iba. So instead na mas dakula, liit lang si samuyang hinahagad na increase. So how are we going to execute these programs? Ini po sa proposed organizational structure in terms of the right sizing work that we are doing at City Hall. Iyan po si mga plantilla positions kang Metro Peso. Unfortunately po, ang siyam dyan, bakante. Again, unfortunately, kang March may nagadan kaming sarong empleyado, kang July may nagadan pa kaming saro pang empleyado. So, siyam plus 2, 11 na ang bakante. Out of the 22. Di ka ba nga, nasa na kaming natatada. Kaya medyo masakit-sakit sa kamugtakan ko. Napuon sa ko, kuminsan ako pa natapos. We have to make do with the manpower that we have. Kaya pag hiniling po nindo, iyan may mga colors, iyan po si mga bakante. Si assistant ko, bakante.
Si sarong division, out of 4, 2 lang ang may tawo. Si sunod na division, out of 6, tuluman lang sinda. Si saro ngani, sulaminti siya lang ngayon. Maray po sa manpower training, talagang sige-sige pa. Actually, nag-inaugurate kita kadtong Test the Have last July 18 para po mas madakulaan and madagdagan si mga course offerings ta. Kasi usually, going abroad ang target dyan. Pag naka-NC 2, 3, madali na lang ang pag-abroad. So, para man dahil ma-burden na maray ang city, we propose na si siyam na bakante is spread out in 3 years. Dahil kung man sinasabi na si siyam na bakante, itao this year. Kasi naintindihan ko ang sitwasyon. Kasi ining pangyayari digdi sa tuya, this will not last until the end of the year or next year. This may take 3, 4, 5 years before we can fully recover. So, yan po si suggestion based on the actual needs kang opisina. Ang sunod pong slide will tell us, iyan po si current situation. May mga pangaran po yan. Si mga haralangaw kaya ang posisyon sa kuya, na-pirate na kang DOJ, naging piskal, na-pirate kang Bicol Central Station. Si Nonoy used to be my division head sa employment. Kaya iniba pa ni Nonoy, si Pao Nahalig, sa kuyang kolektor. Yaw naman na kolektor na, chief collector man kang Bicol Central Station, etc. etc. Si sa kuyang head sa collection, yaw naman sa HSDO, kasi kayo po ang tamang kang HSDO to collect. So, yaw naman duman. Yan ang problem. Kaya, ini po, apat na sunod na ranggo sa kuya, anas po yan bakante. So, pang-5 po ang may tao lang. Actually, si apat, that's supposed to be the division heads. Sinda ang hepe kang si apat. Again, si sunod sa 5, bakante na naman. So, 2. May saro na naman na tao, and sunod, bakante na naman si apat na surunod. Naintindihan nindo ang buhay ko mo niya. May tao na naman, 2, and may 2 na naman na bakante. May 2 na naman na may laog, may saro naman na may laog, may 2 na naman na bakante. And lastly, bakante pa ining last. So pag binilang mo, pira siya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Out of 22. 7 na lang kaming natatada to do the job for the 22 na tao. Kaya sabi nga ni Ma'am Kasubago, pirmi akong ama, yes, alas 7 po nalaog na ako, nauli ako alas 6. Para po matapos lang ang dapat tapuson. Otherwise, 12 ba? 15, 7 lang ang yaon. Ang 15 bakante. 1/3 kang manpower. So, iyan po si saro pang hinahagad kong tabang sa local government na maasikaso man. Kasi, araw kang sabi ko, sige kong yam-yam, na i-maintain ang quality. Iyo ba? Paano ko i-maintain ang quality o na out of 22, 7 lang ang nagtatrabahong kampara sa 22. Ako po sa Indo, more or less, ang quality medyo masakit i-maintain pag-arog kayan ang manpower complement. Taba kung suba-suba po, maski lingonin do ang mga haralanggaw na posisyon which is vital sa operation. First 4, bakante. So yan po sinahagad ko lang para mas may quality si output kang opisina. Ang last slide ko po will tell us, iyan po si evolution kang opisina. Ang 22 po, dahil man yan outright yaon. By the years, may mga ordinance numbers po yan, creating the specific positions with specific job descriptions.
So bako po siyang basang-basang na nangyari po ni over a long time. Arugani kan sabi ko, we were the first to be institutionalized nationwide. So gusto kong i-maintain mangyari si reputation na kita ang pinakangarugan kang ibang LGUs. Kaya gusto ko ibalik giraray sa dati. Kaya permi ko mga pig-ulit-ulit dyan sa table kung nahihiling nindo, no new creation. Ang hinahagad ko lang is reinstatement of the 9 abolished positions. Ang nangyayari po kaya pag bakante, di nilalagaran ng budget. Kaya mas kaigwang qualified na tao, dahil ka man maka-appoint dahil makaman iksiswildo. So yan po ang gusto ko man masolusyonan for the next 3 years. Dahil ko inagad next year. For the next 3 years. Diyos maray na aga po giraray sa tuyaga po. Okay, so nadangugta na ang presentation kang Metro Peso. Baka igwan na kita ng mga kahaputan po. Igdiyo sa venue, si mga kairibanan ta, Ate Osang. Sige, ano na lang ng microphone. From BPC, si Ate Osang ulit. Good morning po, Sir June. Morning, Barangay agaman. People's Council po. Na po. Kami po, year-round po kami sa Barabarangay. And sana po, matawan man po kami ng informasyon para po dyan sa mga programa kang Metro Peso. Kasi po, BPC, siyempre po sa iba-ibang organizations na po, arami man po talaga, yan ang pagtabang mi para po maaraman kung sisi ang nangangai po sa samong mga barabarangay. And sana po, dahil man lingawan kang barangay council na ang BPC po, yaon po sa pagserbe, pagtukar ka mga issues and si mga problema po na dapat tawanan ng solusyon. Tama ka po dyan. Salamat. Kaya nga ni, pig-establishar mi kuta na kung pwede, ang kada barangay magkaigwang salit na Metro Peso. Tanganing si services mi, dahil na po kayo po ang magpa-city hall si mga tao, duman sa barangay mismo, ma-address na ninda. Iyan po ang pinupo ng tamon yan, sa dosing barangay muna. Masakit kaya ang one at the same time ang 27 barangays. Kaya 12 muna si tinarget mi, para lang magdalagan siya. And hopefully, pag nagdalagan po siya, i-replicate sa the rest of the barangays. Salamat po sa hapot. Good morning po. Morning. Ako po sa representative kang mga online sellers. Ako po si Teresita Baile, Board of Directors. Apo. Yapot ko lang po, sir. Nasambit mo po itong assistance about sa loan. Paano po kami maka-avail kang tig-propose po nindong loan sa mga onliners? Sa regular program po pwede ka. Kasi duman sa COVID-related na program, may requirements sa employees. Sa regular program po, open kami. And di ko lang pala naunambitan sa presentation, we are an equal opportunity office. PWD, etc., senior citizen. Gabos mi po yan, siniserbihan. Dahil kita namimili. Ang kaipuan mo lang po is to register formally sa barangay. Kasi yun yung first step. We will not ask you to register with the city yet. Kasi No need na po ang mayor's permit. dae. Ay na po. Mga startup na inaapod, we will guide you through. Tanganing ang kahugpaan mo is a formal business. Tanganing, pwede ka naman maka-employ. Pag naka-employ ka na, pwede ka na kang si iba pang mga programa na available sa office. So, For how iyan po ang SOP sa office. We will guide you kung paano ka mag-asinso, etc., etc. Then, pag naka-graduate ka sa program big brother, big sister na ang role mo. Mag-guide ka naman sa iba. Okay po. For how many months mi po siya pwedeng ang loan? Sa regular program po, 3 to 6 months. Okay. Duman po kaya sa COVID-related, ang nakalag po duman is a month, ang start ng repayment is a month after the lifting of quarantine. Or
6 months after the release of loan, whichever comes first. Importante po kaya sa mo ang repayment man kasi revolving yan eh. Kung ano si collection me, pwede magiraray ikatabang sa iba. Kaya the fastest time na makabalik sa mo, the more na matatawanan mi paning asistensya. Kasi ang incentive kayan, if you repay on time or ahead of time, pwede tang dagdagan or i-double ngani. Depende on the CI report, si Credit Investigation Report. Ang permi ang pig-determine ta dyan, si need kang negosyo. Kaya dahil kita nag-fix ning amount. Okay po, sir. Thank you po. Sir Jun, paano po pala nitong halimbawa may duwa kang business and may mga tao ka man po talaga? Ano po yan pwedeng maka-loan po para sa duwang business or saro lang po? Ang determinant po dyan si amount. Basta may capacity to pay ka in terms of this negosyo and in terms of this negosyo, sasaroon ta. But under one name lang. Dahil pwedeng sisuway na pangaran ini, suway na pangaran ini. Dahil yan pwede sa accounting system kang city. Maski duwa ang negosyo mo, sarong tao lang ang nakapangaran. Sige po. Dahil pwede kayang sisago mo, sisay mo. Po, Dapat halimbawa sa po- ago mo man, sa iyo man duman si loan, sisay mo man. Halimbawa po, pares po nakapangaran sa kuya. Okay lang. Okay lang po yan. yan. And, may man pong, may porsyento po, may kumperang percent po itong Interest free. interest. Iyo po. Ah. Basta, masunod sa urulay. In case of default, may 1% Sige. na penalty. Sa regular mi po kaya, 1% ang interest, 2% ang penalty. But because of the pandemic, inali mi sa interest, tapos si 2% na penalty, binaba mi sa 1%. Pinapractice mi kamo. Kasi pag nag-abot ka mo sa formal lending institutions, Land Bank, SB Corporation, arog kayan ang sistema. Kaya, training man yan para sa Indo. Opo. Salamat po. Salamat man. Okay, igwa pa po. Ning kahaputan, online, do we have questions? So far, Mayo. Sige, Sir Jun, ako na muna while Okay po. ang ano. Malinaw man po na itong may mga ang COVID response program kang Metro Peso, itong tulo na bagong Apo. 5% mo. Ano po? Ang ano ko lang po, ang query ko lang po, how did we come up identifying the beneficiaries? Nasa ordinance po. Sa ordinance, Yes. yun yung na-identify. Opo. And aside from that po, dahil may ordinance siya, igwa po siyang management board. I'm not the sole decision maker. Implementer. I-deliberate po yan kang board. Pag nakapasar sa board, i-endorse po yan for approval sa Office of the City Mayor. So implementing Yes po. office Kaya gusto ko permi may ordinansa ang gabos na programa ko para di ako nasasahutan na nagpa-practice ako ng discretion. Okay po, sige. So another query po, kumusta po si turnout katong previous kasi magayunan ang program kang Metro Peso. Where in fact, saro kami sa nag-avail itong sa SPES kasi sa mga Apo. working student may alagad nakakamundo na 21 years Ayun, old apo. na sa napalan ang covered. So hirak man kadtong mga below 21 Yes po. years old na student may kumusta po si turnout kadtong mga programs na sabi nindo nagpapaluwal ka mo ng capitalization. So nabanggit mo na pag may dain nakapagbayad, may 1% na Penalty. Oo, penalty. Pero pirang percent po ba duman kan so last year ang successful or ang dain na talaga naging seryoso na partner nindo na mga individual or organization. Tapos ano po ang takad to? Ano ang measures or strategy na ginigibo? Bali po, based on actual figures, we were collecting 82% as of December 2019. Unfortunately po, as of June 30, it went down to 59 to 60%.
because of kaning pangyayari ta. Kaya daiman talaga siya mangyayari kung daiman ni nangyari. Ayun. Kasi ang 82%, maski maghapot ka po sa Land Bank, DBP, and SB Corporation, mas higher ang collection efficiency mi kaysa sa INDA. Nasa tuya nga ni is non-collateralized. Unlike sa INDA, nagre-require sinda ng collateral. Kita daiman. And ang in terms of statistics po, in terms of placement sa employment, 60-40. 60% are male, 40% are female. Pero sa livelihood, baliktad. 70% are women, 30% are men. Kasi masibot sa buhay ang ina pag-asikaso sa pamilya. Kumbaga, kadakol digdi na nagla-livelihood project na to augment the income of the household. Kaya talagang pinapatamanan naman sinda na mag-asinso over time. So, evident man po talaga na ang mga kababaihan talagang Desidido. Desidido. saro sa nagabi. Kasi talagang day naman, bako naman traditional ang mga kababaihan ngunyan. So, they find ways para Apo, makatabang tama sa po yan. pamilya. Okay. So, manungod sa pag-present mo, Sir June, na budget plan, ang office po kay Anindo, dakulaon ang magiging role talaga with the new normal. Yes po. So, talagang ako, I would agree duman sa mga tao kasi talagang how can we be implementing this or executing the plan, the Opo. programs kung kulang ka na tao. Maidagdag ko palan po, may ma-retire palan ako muna na August. Nasaro, may ma-retire akong Marsong Saro. So si Pito, magiging 5 na lang. Kaya ako talaga po, sa buhay ko nasisibot akong maray. Kaya pa lang po, Sekretariat pa kami kung arin-arin na council. Member pa kung arin-arin na council. Kung minsan pag nagmi-meeting, di ko aram kung arin na ang atindiran ko eh. Kasi ipaprioritize ko man si tao sa opisina na pag may nagdyanin tao, may ma-attender. Dahil makaya pwedeng gabos kami sa rabay mag-attend ng mga meetings. So talagang very difficult ang sitwasyon. okay. Hopefully po matabangan mo nindo kami makumbinsi. Ayun. Actually po, ini man is, pinapahiling taman, kaya kita nagbabudget presentation, kaya may mga online participation, kasi pinapahiling ta din, ano yung mga innovations ta and strengthening kang office services. Tama po. Okay po. Sige po. Salamat. So, igo po kita ning online questions. Sige po. ED. Mahapot po live. Okay. Kaibanan ko po na board representative kang Naga City People's Councils, cooperative sector, si Ma'am Lucille Nacario po. Ma'am Lucille, sige na po. Good morning po, sa boss. Ang hapot ko sa ina po sa Gabs, nagayon po maray ang presentation mo sir, comprehensive saka malinaw na nakita ang ano po duman po sa Naga City Cooperative Development Program. Tama po ito sabi mo na dakol po ang reportorial requirements na reports na pigsasabot sa CDA saka sa ibang mga government agencies. Ini po nindang target na 10 cooperatives na may 75 co-op members served. Ini po sa paagi po ng pagpautang. And ini po, duman lang po sa mga small and micro cooperatives. Ito po nagpupuin po sa mga. Maray na aga po, asin salamat sa pot. Igwa po kitang Naga City Cooperative Development Council. Yung Management Board sa ordinansa. Kabali po sa mga priorities ninda, si pag-extending financial assistance in terms of soft loans sa mga cooperatives. Alagad po, siring kan dati, as a standard operating procedure,
ma-submit po ng proposal ang proponent to be deliberated by the council, and kung ano po si decision kang council, we will carry it out. Kaya po, anytime nakaipuan nindo si services, pwede po kamo magpaisis sa muya para po kung ano maninigong asistensya na pwede ming maikatao, may schedule ta po si delivery schedule. Pwede po ako sa Metro Pesot kasi sa paagi pag ano po, po kami for hiring, ano po, Metro Pesot para ano kami po pag mga kahit pang mga employees. Kaya yan pwede po kami paid submit na naman na for, may ano po kami for hiring sa bookkeeper. Thank you, sir. Okay, Ma'am Lucille. Thank you po, Ma'am Lucille. So, igwa pa? Igwa pa, okay. May saro po sa Zoom. Nakaantabay man po si Ms. Nessie Sales kan CPDO. Ang hapot niya po regarding po sa GAD, despite the challenges we are facing amidst this COVID pandemic, paano po ina-address na Metro Peso ang GAD issues? Actually, whether we like it or not, ang mga kababaihan talaga, saludo ako sa kapursigihan sa buhay. Kaya sinasabi ko nga ni, in terms of the livelihood, etc., 70% are women. And even sa employment po, equal opportunity man yan. Maglalaki, magbabae, dahil man niya pinipili as long as qualified ka. Even sa mga PWDs po, we encourage employers na mag-employ ng PWDs. Aside from nakakatabang na sinda, they are given 25% tax credit of the wage kang PWD. So, we always see to it na well-versed ang mga employers in terms of equal opportunity. And ang mga tao po sa Metro Peso, well aware na we have to comply with God. Kumbaga, nasa sistema na po siya. Okay. So, igwa pa po ning pahabol na questions online. Mayo na po. Okay. So, with that, thank you very much, Sir Thank Jun, you, ma'am for po. sharing. Sa Indro Gabus, Dusmaray na aga giraray. So, gabos man po na mga recommendations, observations are well documented. We will be providing your office po para ma-improve pa yung plan. Okay, thank you. So para po sa i-recognize ko man po ang mga online viewers mga fellow board members ko po sa Naga City Council, People's Council, si Sir Alan Matos, Federation President ng BPC, si Kani Kwang Min, Youth Representative, Youth Board Sector Representative, si Sir Bong Responde, and Board Sector Representative on Education, and Ma'am Lucille Nacario on Cooperative Sector. And also, salamat kay Councilor Kylie Tripulca sa pag-antabay din through the FB Live. Zoom, yaman pala siya sa Zoom. Zoom ba ito? Zoom, si Ms. Nessie Sales ng CPDO, and then si Ate Trinity Mayor ng UBOS. And then for the online, FB Live, si Sir J. Abawag, Jonathan Bacares, Coren Rufo, Bliss Francisco, Borge Berhal, and Bogs Responde. So salamat, and antabay po kita hanggang at siya na hapon. Okay. For our next presenter, siya po ang Chief of Office kang Arts, Culture, and Tourism Office or ACTO. Let us all welcome Sir Alec Francis Santos. Thank you po.
Sir June, Ma'am Marivic, Ma'am Marion, sa mga pagiriba po, salamat po. Saka po sa mga gabos na nagdadalan sa tuyang mga viewers sa Zoom, saka sa Facebook Live. Primero po, ang sa mong pagpasalamat, natawang kaming oportunidad na ma-share mi po si Samuya pong proposed na budget, kabali na po si mga programa, mga projects, saka mga activity para sa maabot na taon. Siguro po, diit na backgrounder, aram taman po ubaga na since ngunyan, grabe ang restrictions, ang pinaka-apektado talaga na industriya, ito pong industriya kang turismo. Yes po. Actually, ang sabi kang Department of Tourism, 72% ang decline in terms of revenues. Pero po, even before, 2 months before na nagsabi ang DOT National na araw kayan ang decline, may idea na po kami. Sa Naga po, mas salangkaw, 76%. Ito pong decline in terms of tourist arrivals saka sa gross revenues. So siguro po, puunan ko na, since yaw naman po si presentation. So for 2021 po, ang proposed na budget ni will focus on tourism recovery. Sorry. So ngunyan po kaya na taon, nag-focus kami more on sa tourism response. Kumaga si Samuyang existing na budget, pig-realign mi, si mga regular projects mi, pig-redesign mi siya, tapos pig-request mi na i-realign for other purposes para maka-adjust ang satuyang mga affected na industries. So ang tourism industry po kang Pilipinas contributed close to 13% to the country's GDP in 2019 alone. Iyon po niyang figures hali sa national. In terms of employment, araw po kayo niyong epekto. Officially, there are 530 tourism-related enterprises in Naga City. Ano po yan? Paano po na-classify sinda as such? Base po yan sa RA 9593 or Tourism Act of 2009. Iyon na po ni itong primary and secondary. Ibig sabihin, yaon si mga hotel, mga resort, yaon ng restaurants, travel agencies, even po ining mga tourist transport, mga spa, ini pong mga retail na nagtitinda ni mga pasalubong, ini pong mga parlors, kabus po yung considered as tourism-related enterprises. However, kang Mayo po, nag-conduct kami ng survey sa gabos po na mga, sa buong Naga, and we found out na there are more than 600 tourism-related enterprises. Buko pong 530, close to 700 nga ni siya. Tapos, ang number of workers po ninda, bako lang si declared na 4,893, kundi close to 15,000 times 3. Paano po? Igo po kaya ning mga restaurants na ang pig-declare ninda pag nagre-renew sinda ning permit, si sindang organic o si talagang empleyado ninda. Pero po, dakulong po kaya sindang empleyado na yun na po itong part-time lang sinda. On-call sinda. So, they po sinda kabali duman sa formal na list, pero po nakikinabang sinda duman sa income na naglalaog igdi sa mga negosyo. So, ang average po kaya na business sa Naga, base sa records, 4 ang empleyado. Pero po, ang mga tourism enterprises, more than double. Ang average niya po is 9 workers kada establishment. So in terms of employment generation, mas grabe po ang natatawan trabaho ka mga tourism-related enterprises. Conversely, dahil nga ni mayong niya ning kita, bagsak ang industriya, doble man ang mawawaraan ng trabaho. Inaga pa lang. So that's local employment. On average man po, in 2019, base sa Samuyang pag-aadal, ang tourists, they stay an average of 6.84 days or close to 7 days sa Naga. And on average po, they spend 36,000 per visit. Kada saro po yan. Ibig sabihin po, itong 1.5 million na foreign and domestic tourists na nagdago sa Naga for business or recreation-related or other related na travel, nag-generate po ng 54.5 billion pesos in gross revenues. Iyo po yan ang na-contribute kang sa tuyang local tourism industries sa Naga. 54 billion pesos. However, iyo po niyo ang senaryo. 76% decline sa tourist arrivals. Sa 2020 pa lang po yan. This is equivalent to 1 million visitors unable to travel to Naga this year alone.
Aro po kang paabot na baga ang September, since Mayo kita ning mga activities, kampanya Francia. So expect ta po na doble ang dagok duman sa satuyang industriya. Ini po ang estimated MISA revenues. Mababa ng 76% ang tourist arrivals and mawawaraan po, net loss po kita ng 41 billion pesos. Iyo po yan ang kwarta na dai malaog sa lokal na ekonomiya kang Naga dahil bagsak ang samuyang industriya. Sa estimate mi po, abuton ini, tama po si Sir Jun, abuton po ini yung mga 5 years bago maka-fully recover. So si gains ta po kanakaaging kabangang dekada o dekada, halos po napura sa pirang bulan lang, lalo na sa tourism. So base po sa assessment mi, ang tourism businesses, kadaklan sa inda, mapipiritan na mag-lay off ng halos kabanga or haliun sa pwesto itong kabanga kan sa indang mga empleyado. 48%, base po ni duman sa survey mi sa inda, ang itumantada na 52%, alternating or igwasinda ning sa ning work schedule para lang na makalaog. Igwa po ngunya ning mga establishments na once or twice a week na lang pinapalaog ang sa mga empleyado. So ang bayad kay iyan 1/3 to 1/4 na lang kan dati nindang pigsisweldo. So this is ano po, iyan pong mawawara ning trabaho na iyan, that is as from 2,365 to 7,096 na empleyado. Sa Naga pa lang po yan. Kumpara po yan sa registered na employees sa Naga na 50,000. So more than 12% ang pwedeng mawaraan ning trabaho or halangkaw ang tsansa po na mawaraan talaga ning trabaho. Ang economic losses po sa masunod na tulong taon sa Naga, ini po due to unemployment lang isi mawawara lang na income kaini yung mga tourism workers. Nagre-range po between 1 billion and 90 million, 1.09 to 3.27. Di pa po igdikabali itong si other na part kang supply chain. Si mga parauma na siyempre nagsusupply duman sa satuyang mga restaurant. Si mga different businesses na nagsusuporta duman sa mga darakula na negosyo or iyo ang sa indang mga suppliers. Di pa po yung kabali igdiyo sa estimate me. At best, we are looking at 2 to 3 years before business can go back to where it was before. The goal for the next 6 months is to retain employees and eventually generate demand. Duman po sa tulo na obheto na mukna kang lokal na gobyerno, duwa po duman related sa negosyo, demand generation and supply normalization. Ini po ang samuyang nahiling na pwedeng mangyari sa tuyang tourism industry. Ang phase 1, yaon po kita dyan ngunyan, survival mode. Ang phase 2 po kayan, from September of this year to February of next year, revival. So hopefully, kung if the spread of COVID-19 is kept in check, tapos magkaigwa na kita ning ang restrictions i-relax na, lalo na sa movement, then pwede na kita kayan slowly mag-revive, pero not to the same level as before. Rebuild would be from March to November of next year or the most better part of the year next year. And then 2021, December 2021 onwards or 2022 na po iniyo, that would be the recovery. Ibig sabihin po, for next year, talaga pong mayo pa dyan ang recovery na full recovery. Yaon pa po kita kayan duman sa pag-rebuild pa lang, sa kasi pag-retain. Tano po, ang iniwasan ta po si permanent closure ka mga tourism businesses. Kung mag-close in the permanently, mag-file sinda kayan sa SSS para duman sa pag-cease kang sa indang pagtaoning contributions, kang benefits, iyan po gabos na iyan, sasaluhon iyan kang gobyerno, local government and national government. Itong ipapasan po iyan kang sa local and national government, itong burden kay itong social and economic benefits kang mga mawawaraning trabaho. Kaya po baga very important na ang mga negosyo, they should be able to keep on generating income, revenues, so that they can keep on retaining their employees. Kung problema po yan na maray kang lokal na gobyerno, kita kayo ng masalo. Ini pong phases na niyo, kami po nag-determine mi po yan,
kang bandang Mayo, pero po i-review mo yan base duman sa current na progression kang transmission kang virus. Okay. So, iyo po niyo itong samuing nahiling na pwedeng mangyari sa masunod na taon. Ito pong pag-adjust sa new normal sa travel and tourism, iyo po ang susi para sa recovery efforts. There is a need to equip the tourism industry and stakeholders with proper knowledge and tools. Sa ngunyan po kaya, iyo yan itong talagang primerong kaipuhan ninda. Since ang tourism industry po baga is service-oriented, ibig sabihin talagang face-to-face interaction, yaon duman ang risk, dakulaon ang risk para duman sa tourism workers and the businesses that they are working in. So kaipuhan, pasiguro mo na talaga na ready ang mga negosyo na iniyo, ready ang mga workers ninda sa new normal tang inaapod. Kaya po ang opisina mi, actually po, di kami nag-suspend kang operations. Puon po ka nag-lockdown, talaga pong kabali po kami duman sa mga opisina na active po sa duman sa IMT, tas ngunyan sa HERTF. Para po, ang saruman po kayong katuyuhan mi kayto, is para arami kung papaanuhon, i-translate itong samuyang nanudan sa kasi samuyang mga protocols na naisipan na i-adapt kang private sector. So, yun na po yan, yung kita duman sa stage na ito, na data na kaipuan na maghalat pa sa national government para magbaba kang mga protocols o guidelines when locally we can do it. Ini po ang new normal kang tourism. Pirmi po yan, yaon man ang demand, yaon man ang supply, pero po, pirmi yan within a cocoon of safety. So, safety first, safety always. Iyon na po nga ng pirming hapot. Dawa po bako sa tourism, dawa sa negosyo, ang pirming hapot ka mga parabakal o si ma-avail kang services, safe daw yan. Dawa po baga sa tuya, si mga online sellers, naghahapot man po baga sa tuya, pirmi ang sa tuya ng mga kliyente, safe man daw po kamo. Lalo na kung halik ka mo duman sa areas na naka-lockdown o may effect po baga siya. Kaya very important na maka-instill ng assurance sa kaning confidence duman sa tuyang mga kliyente, sa mga customer. Ano po ang traditionally, RKNI ang forecast. Pag nagbabagsak ang tourism industry, yaong kita mo yan sa pinakababa, and then ma-recover duman sa masunod na taon, ma-recover kita sa usual or sa former na levels. Pero po, igo kami ning kayan, ideal na naisip. Alam ko na pang salming ko ta Hindi ko na kamo nailing. Pareho sa mga. So, ideally po kaya, data na kaipuan na magbalik duman sa same level in terms of arrivals or in terms of tourists. Tano po, naging issue kaya sa nagsunod na sa mga nag-aging mga taon ang over-tourism or over-commercialization, tapos po itong increase duman sa impact sa culture, sa society, tapos si increase kang pollution, saka resource extraction dahil nga ni sa pagdagsa ka mga turista. Tandaan ta po, pag nagduman sa sarong destinasyon ang turista, ang tubig kayan hali duman. So pigi-extract sa local water resources. Nagagamit yan ng mga sasakyan, nagagamit yan ng nagagamit yan ng nagpo-produce ng pollution, whether air pollution or water pollution. Gabos po yun nawawalat duman sa host community or sa destination. So ideally po kutaan na, ngunyan na nag-reset basically, nag-back to zero girare ang tourism, we should take this time, lalo na sa masunod na taon, may opportunity po kita to attract better quality tourists. Ibig sabihin po, bako ng mass tourism, bako na po itong darakula ng habol, darakulang tour groups, tapos piso-piso man lang ang kita. Wherein you can attract smaller groups, more intimate ang experience, higher ang margins, and less ang impact sa environment and duman sa local community. So, ideally po, ini ang samuing naisip. Yang pong red, iyo po yan, si number of tourists. Dawa mas diit kaysa kang usual. Pero ang revenue na na-generate ninda, the same kang usual. So, iyon na po ni itong samuing tinatarget na inaapod na sustainable tourism. So, iyon man po yung recommended kang World Tourism Organization na maging new model para sa new normal. Uni po si phases, i-describe ko pang madali iniyo. Phase 1 to 4,
Pig-identify mi po, kasi po collaboration ini, partnership ini between the industry and the government. The government cannot do it alone, and the industry cannot do it alone. So kayo po ang talaga po magtabangan. Sa industry po, unang objectives ninda. Sa phase 1, it should be to retain resources. Kabali na dyan sa inda, syempre, ang mga empleyado. Ang government objective would be the survival of businesses. So, ma-complement po ni Duman sa other economic offices araw kang Metropeso na ma-ensure ang survival kang businesses sa phase 1. And ang cross-cutting themes na ginigibutan na po ngunyan, safety. So, yaon kita sa stage na yan. Pag phase 2 man, ang industry, mga tourism industry, businesses, should rethink their business. Since mayo ngunyan kay itong usual nindang clients, they should be able to find new ways of generating income. Kumbaga, ipairalon po itong pagiging entrepreneur, pairalon itong pagiging negosyante na creative dapat, tapos kay puhan, makahanap sindaning paagi. Dakulong pong opportunity yan. Halimbawa, igo kami ngunyang pigi-explore, si Grupo Mi, ka mga tourism officers kang Bicol, igo kami pigi-explore na pwedeng i-link itong mga local na mga food producers based duman sa communities kung dati dakul ang turismo, pero ngunyan mayo na, pero may agricultural and aquatic na resources, pwedeng itong mga tourism businesses sa inda itong drop-off kay itong mga supplies. Tapos igwa na yung established na network na pwede mag-distribute kay itong mga products, at least within Bicol. So, kung ano siya o let's say sa Naga na in demand sa ibang lugar kang Bicol, pwedeng mag-agi duman sa mga tourism businesses. So, igwasing da dumaning share sa income. Mga araw po kayo na idea. For the government, the objective would be to stabilize the industry. So, dyan na pumalawag itong regular support, both fiscal and non-fiscal support kang local government. And the cross-cutting theme is localization. Since restricted na maray ang movements to within Bicol region lang, araw ngunyan, so, localization, ibig sabihin, if you can encourage travel, safe travel within Bicol for official purposes tayo pa malang allowed ngunyan, then dakulang tabang po siya. Sa phase 3, this would be the March to November of next year. Sa businesses, we would like them to rebrand their businesses. Gone are the days po na itong Sarong Hotel nakafocus siya sa business travelers. Uso na ngunyan po ang virtual na meetings. So, ang mga companies will dramatically or drastically reduce their budget for travel. So, ini mga business na hotels kay po aninda maghanap ano ang potential na new markets ninda. So, they have to rebrand themselves. For government, the objective would be to support these businesses. By this time, hopefully, igwa na sinda ning nagro-roll in income daw, minimal, but enough to keep the lights on, so to speak. So the government there should support these businesses. How? Yaon po duman sa i-describe, sa ipipresent ko ng mga projects and activities later. And phase 4, yun na po ni itong pasiring na kita sa recovery. By this time, ang assumption, majority of the world may vaccine na, pero po ini ang benefit man sa ekonomiya, sa tourism industry. May inot ang mga Western countries na mag-implement kang sa indang vaccination programs since sa inda pigdi-develop. In the US, igwa na po ning nag-grow na sentiment or movement, ang apod po is revenge travel. Ibig sabihin po, si mga Western countries, mga Western na citizens, kulong sinda ning pirang bulan o sarong taon sinda, nayaon lang sa sarong lugar. Ginagaratulan na po yan magbiyahe. Gusto ko yan magluwasa sa indang nasyon. Ibig sabihin, kung sinda vaccinated na, may inot yan magpa-vaccine, tapos sinda gusto na talaga magbiyahe, may opportunity kaya nagdi sa Pilipinas. Lalo na kung safe na sinda mag-travel di, since vaccinated naman sinda, and they naman sinda pwedeng maging carrier. So yan po yan ang saro na pigihiling ta. Ang hapot kay niyo, sisay ang may inot. Kasi if we will have to wait for the national government to say na araw kay niyon dapat nagibuhon, it will be too late. Makakasabay ta po ang thousands of other destinations and LGUs. Kaya kay puhan, advance ang pag-isip ta po ng pagplano. And ang government dyan should sustain the recovery. So, yaw na po dyan, ma-resume na itong mga regular programs as before, na syempre, pig-redesign mo siya, para duman sa new breed of travelers sa masunod na mga taon. Ang cross-cutting theme sa phase 3, sorry, I forgot to mention, for next year, would hopefully be domestic travel.
So hopefully by next year, igwa na kita kaya ning resumption, dawa official lang kang domestic travel. And by 2022, the end of 2021 and buong 2022, yaon na po in place ang sustainable tourism. Ibig sabihin, we are targeting and we are attracting better quality tourists, higher quality tourists. Uni po ang new normal dapat think ahead, think out of the box. Dahil po pwede itong dating pag-iisip. Iyo po yan pag-implement ni sa opisina. Primero po, explain ko lang, masunod na po igdiyo si mga projects or mga programs na masimbag igdiyo sa objective na iyan. So, sa ngunyan, yaong kita sa safety aspect. So, medical standards, si mandatory, si housekeeping, si hand sanitation, si health screening, si workplace safety. So, very important po yan, lalo na sa service industry. Uni po ang samuyang proposed na programs. Ang apod mi po dyan, New Tourism Normal Program, tulo po yan na projects and activities. Primero, si regular monitoring ng mga tourism enterprises para sa infection prevention. So, inline po ni duman sa objective kang city government. Ongoing na po yan. Actually po, very active ang opisina mi sa pag-iba, sa pag-inspect, and sa pag-educate po ng mga tourism businesses kung ano ang dapat na i-implement nindang guidelines base sa national and local. Pandua po, para man sa accommodations and resorts, and then sa food and beverage establishment. So, igwa po ning ongoing na series of trainings ang Department of Tourism para dyan sa new normal. Pero po, ang nahiling mi kaya duman, medyo day siya specific duman sa provincial setting or sa setting kang naga. Kaya nagdi-develop kami ning new modules na pwede mi siyang i-roll out. Hopefully, kung di kaya nun this year, baka early next year po, para at least in anticipation kay itong first wave ka mga international travelers na vaccinated na, ready na sinda, kaya na ninda magtaong assurance. Or sa domestic travel. Sunod po, ining survive and thrive. Arog man po kang sa Metro Peso, ito pong sa financial management, importante yan. Si cash flow management ninda, how do they make use of the liquidity that they have? They have to restructure their businesses. Si government subsidies, malawag naman po igdiyo. Si co-opetition or competition and cooperation na pinaghalo or consolidation. Kadakol po kay kita ning mga small-time na tourism businesses na limited ang resources ninda. Pero igwasinda ni mga kakompetensya na pareho ang market. So given na salit ang market mo niyan, pwede sinda mag-consolidate or pwede sinda mag-enter into a joint venture or partnership, formal partnership, para pwedeng mas dakulang resources nindang at hand. Uni po ang proposed mi dyan na project, na program, it's a economic recovery support program. So, iga po kami ning pig-allocate na 1.5 million proposed para duman sa informal self-employed tourism workers. Remember po, dakulaon na porsyento kang tourism industry, yaon sa informal sector. Iyo po ni itong mga daiman sinda connected duman sa specific na mga tourism-related enterprises. Araw po kayo niyo, let's say, sa Peña Francia Shrine, si mga nagtitinda dyan ng mga religious items and souvenirs. Di man po yan covered by any business. Di man sinda employed, may sindang benefits. So di man po pwede na sinda mawaraan ning access sa tabang kang gobyerno. So pati po duman sa Monte Sarog, si Satuya po na mga guides na pig-train duman, sa mga pig-train sa food preparation. Since mayo po ning bisita duman sa Satuyang mga waterfalls, sa kabihira man ang mga resorts, igwa man sindang sa diri mga employees, mayo sinda ning source of income. Ang samuya po na concept is, ini po pwede ming ipaubaya na lang sa Metro Peso or pwede man po i-align duman sa ongoing na project na Forest in Our Midst. Na ito pong labor intensive kaya ito, kay puhan itong pagtanom ng mga seedlings, mga mini forest, urban forest, tapos si pagkuaning mga pisog, hali sa iba-ibang mga native trees, tapos si pagpatambo kayan. So kumbaga po, in the same concept man po siya, pwedeng 10 days maximum at 310 to 350 pesos per day na wage. Hindi pong sunod, online business platform training. So nag-allocate po kami dyan ng diit na budget para po matabangan itong satuyang mga tourism-related enterprises na maka-adjust or maka-keep up sinda duman sa online na platforms.
So, bako lang po itong usual na social media ang ginagamit, pero ang pigiling mo po, Igdio, pwedeng i-tie up duman sa pigdi-develop ang ilo-launch kang Philippine Chamber of Business Philippine Chamber, PCCI, na igasinda ning gibo na bagong online portal, pwede man duman sa established na arog kang Shopee, Lazada, kasi po, remember, 58 million po ang online shoppers sa Pilipinas pa lang. So, iyan, established na, may access na iyan sa dakulao na market. Saro po sa objective ni matabangan sa tuyong mga negosyo na makagamit kayo mga platform. And product redevelopment and diversification training. So, 530, 600, 700 plus yung mga informal na mga tourism businesses, pwede po sindang tabangan para isipon kung ano ang mga new products na pwede nilang introduce. Ano ang pwede ninda na maging tie-ups or mga partnership with their competitors or ancillary tourism enterprises para ma-access ninda itong mas dakula na market or pwede sinda mag-join forces. So, kabali man po dyan ang business rebranding, igwa pa kitang digital marketing training for post-COVID period. So, dyan na po, tatawan ta basically ning leg up or tatawan ta ning training ining pong sa tuyang mga tourism businesses na ma-target ninda si tama na turista. Pag abot kang panahon na pwede na sinda pwede na giraray magbiyahe. Same for accommodations and resorts. Sunod po, iniyo, less is more. Again, gusto mi emphasize ang pag-rethink ang business model, si pag-rebrand, and si pag-diversify. So, na-expound ko na pa yan earlier. Yaw na dyan si mga exclusive tours, mga room services, na expanded, mga complete na staycation. Pag sinabi pong exclusive tours, ano po ni? Tuod po kaya ang mga tour operators na sarong van o sarong coaster, pinapano. Yung po baga, itong sinasabi na mga joiners. So, di ka magkaberistado, hali ka mo sa iba-ibang lugar, ma-join ka mo sa sarong group, mas makakatipid. Siyempre, alanganin na yung yan, delikadong maray siya. So, nahiling mi po kaya na mas lalong ma-increase ang demand for exclusive tours. Iyon na po ni itong gusto arkilado ang sarong van. Saro lang sindang grupo, sarong pamilya. Gusto ninda from the time they arrive until the time they leave, mayo o limited ang sa indang physical interaction with anyone else except duman sa guide sa kasi driver. So, ibig sabihin, less ang risk for them na matransmit sa inda ang COVID-19 or ang virus. So, iyo po yan na hiling mi na maging potential. Ay, sorry. Nawara. Yan. Ang saro po sa mo yung program is Demand Revival and Generation Program. So, ito pong primero, gabos po ito, si supply normalization. Ibig sabihin, si pag-equip kang sa tuyang supply side to be ready for the new normal, iniman pong sunod, demand generation na siya. So, yaw na po igdiyo itong sa promotions. Travel, media, influencers, familiarization, iyon na po ni, aram ta po baga, kadaklan kang mga nagbabiyahe talaga, lalo na sa middle class, domestic, and foreign, dinadalan kayan si mga vlogs sa YouTube. Nagbabasa sinda ni mga travel vlogs. Pag may naaraman sinda sarong destination, ma-research sinda duman. Ang day po aram kang kadaklan, yan po mga pig-feature ninda dyan, sponsored po yan na trips. Araw po kayo ang ginibuta sa Naga, kang nakaaging mga taon, pigi-sponsor ta po yan, si mga sikat, mga aram ta na trusted na mga vloggers, travel vloggers, ini-invite ta igdiyo, tapos in partnership with the different tourism establishments, sponsored ang sa indang stay, ang pagkakaninda, ang experiences. Kapalit kayan, igwasinda ning pigigibo na content para sa indang mga vlogs. So it would appear as if pinopromote ninda organically or sincerely itong sarong destination. So, gusto mi po na i-revive iyan. Sunod, travel and tourism fairs and exhibits. Ine-expect mi po kaya na pag-igwana ning vaccine na effective and safe, and lalo na itong mga virtual travel fairs for international, gusto ta pong balihan yan. Ang karahayan mo niya na naging virtual na kaya ang promotions, mas may access na kita sa international market. Nawara na po, nag-diminish na ang role kang mga intermediaries or mga travel wholesalers or si mga haraluyan ng mga travel agencies na based sa Manila na nagkikater sa international market. So, ngunyan po, mas may access na
ang destinations mismo sa mga probinsya sa international market. And we want to take advantage of that. Online presence and promotion campaign. So yun na po niyo itong sinasabi ta. If araw po kasudma, nagkaigo ba ganing outage ang Google? Kadakol problemado, millions, tens of millions na pending ang mga trabaho, grabe si loss sa productivity. So dumanta po na intindihan kung ano ang role talaga kang online platform sa online promotions. Na if you do not exist online, you do not exist at all. Yun na po ngunyan ang sa tuwing kinaban. And finally, production kang marketing collaterals. Pag sinabi pong marketing collaterals, bako niyo si mga printed na collaterals. Mayo na po yan, mga printed. Kasi po, ma-print ka ng brochure, it will cost you what? 7 pesos, 10 pesos. Wherein, if you invest the same amount, 100,000 pesos sa social media for promotion, targeted promotion, buong Pilipinas nang matatarget mo. Whereas si brochure, pira lang mapiprint mo kayan, 10,000 pieces, di nga niyan makaabot sa kung sain lang. So, kumbaga po, pig-try mo niyan na hanapan talaga na ma-maximize itong kwarta na si funding na marireceive ta. And finally, pag-abot po sa new normal, it's tie-up or dry-up. Kaya po masalipot ang supply chains. Ang ano po kayo niyo, medyo mapangirit. Pag naghapot ka sa mga restaurants di sa Naga, since hindi nagkukuha kang raw materials ninda, ani ba, hali pa as far away as Baguio, Benguet for vegetables. Hinapot misinda, di nga ka mo nagbabakal locally, hindi sa mga paraumata. Ang question, ang simbag ninda, demi po aram kung papaano. So, pigranimi sa Agriculture Office, ikaw kami kay itong established na program, itong apod mi Nagalicious. Basically, ang plano mi kay ito, ipopromote mi ang mga restaurants na nagbabakal majority of the raw ingredients from local suppliers. So, kumbaga may badge of honor sinda. So, kapalit kang pagbakal ninda locally, pag-support sa local agricultural sector, ipopromote sinda kang sa moyang opisina. So, the idea being, kayang tapatan kang, in terms of price man kaya, igwaman sinda ng specific na pigsiset. So, imamatch ta yan. So, ang supply side sa agriculture, ang demand side sa muya, kami ma-generating demand through tourism, tapos pag ililink yan, duman sa mga farmers, nakaput kang agriculture. So, kabali na dyan ining cross-industry links. So, yun na po yan, no? Local restaurants for room service, regional referral system, ano po yan? Halimbawa po, igwa ning, let's say, naglanding na mga turista duman sa Legazpi. Tapos, itong nag-handle sa inda duman na establishment, whether tour operator or nag-direct sinda sa hotel, pwedeng aramon, pwedeng haputon mismo kang turista. Gusto mi ngayon magduman sa Naga, sa Camarines Sur. Ano ngayon pwedeng gibuhon duman? These tourism enterprises should be able to answer and refer them. Ano ang incentive po kayo? Siyempre, financial. May kita sinda, may commission sinda makukuha kayan. Pero more than that, kay Puhan, empowered talaga ang buong Bicol to act as one. Ibig sabihin po, ang idea mi kaniyo, think of each individual tourism-related enterprise as a tourism office na equip siya with the knowledge, kaya niyang simbagun pag naghapot sa iya ang kliyente. Taga-Sorsogon ngayon na resort, hinapot tungkol digdiyo sa Mount Isarog, dapat tatao siya magsimbag kayo or may access siya sa materials or sa resources and sa connections kayan. So, ang karahayan po ngunyan sa mga tourism officers, especially sa provincial level, kami po kaya, nagtatarabangan talaga kami. So, igo kami ning maray na relationship, naintindihan mi po na dapat complementary ang samuyang ginigibong trabaho. Then, iyo po niyo, saro duman sa samuyang program, skills retooling. Nawalat pa, sa supply pa iniyo, supply normalization. Skills retooling para sa tourism workers. Again, natingga po ang tourism workers ta. Haloy sinda na day nag-accommodate or nag-manage ni mga grupo, mga turista. Kay puan sindang i-retool. Kay puan tukduan sinda pag-abot na naman duman sa basic skills, lalo na pag-abot sa safety. So, yaw na dyan sa first aid. Nahaloy mi na po yung ginigibo. Gabos na tour guides ta kaya, pigre-require ta na dapat trained sinda sa first aid. Tapos, every year sinda pigre-retrain ta. But, kay puan syempre, itong modules ta sa training na iyan, kay puan baguhon. Kay puan, i-integrate na dyan itong new normal ta na igwala ining virus. So, itong mga usual kay ito na, first aid na procedures, kay puan i-modify siya.
Kabali naman dyan itong refresher training, again, for tour guides, kasi again, aloy sindang natenga, kay puan na i-retrain sinda. And tourist driver, ini po, nabitin lang, may first batch na kita kainiyo, si mga tourist tricycle drivers, na pig-train ta po sinda, para pwede sinda na mag-offer na ning mga tours, or pwede sinda on their own, na mag-refer duman sa mga establishments, and may makukuha sindang commission. Naabutan lang po kaya kang COVID, kang February and kang March, kaya po day nadagos itong sa second na batch. Ano pong idea kay ini yung tourist tricycle drivers? Ini po, tinabangan kami kang Metro Peso para sa program na iniyo. Ang idea po kay iniyo, if you're a tricycle driver, tapos maray ang record mo, ibig sabihin, na-recognize ka kang city dahil igwa ka ng pigbalik na cellphone o kwarta, automatic kabalik ka tulo sa training. Libre po yan. Sagot yan kang sa moyang opisina, every Sunday, half day for 6 Sundays. O, kapalit po kayan, pag na-train ka mo, igwa na ka mo ng ID, and then, i-refer po ka mo directly duman sa mga tourism establishments. So, pag halimbawa ang turista nagsakay sa tricycle driver na identified as a tourist tricycle, mahapot duman, sa inyo maray magkakaning araw kaning aning kinalas. Si partner establishments na willing magtaong commission, iyo ang dadarahan ng dakadto. So may additional income para duman sa tourist tricycle drivers. Actually po, na-modify mi ining program kang kasagsagan kang lockdown, ito pong sa tuyang mga delivery services, kinulang ning riders. So ang ginibo mi po, si Gabos ming pig-train, dawa si second batch na day patapos si training, pig-refer mi tulo sa mga, pig-refer mi tulo sa delivery services. And ang nakuha mi pong feedback, ani ba sa inda, di na nagbalik sa pagpasada. Mas dakul na ang sinda na earn duman sa delivery. So at least po, na ready pa sinda. Handicraft skills training, again, kay puan man po iniyo, lalo kung gusto tayo improve ang quality and i-sustain ang quality kang mga souvenir items ta. So, iyo po ni itong nahiling ta na model. Hopefully, pag na-implementa ning gabos na program na niyo by next year, by the time na talagang nagpuuna itong full recovery ta na no holds barred na gabos na pwede magbiyahe, gabos po na pwedeng paigdihon sa Naga na maray na kalidad na turista. Bako lang igdiyo sa Naga sa Kamsuren sa Bicol pa, gibunta lang na jump off ang Naga. Gabos po yan aabuton ta. But again, our target is sustainable tourism. So, yaon na dyan itong adaptive reuse, kang satuya na mga cultural and mga natural na resources. Local transport, pinuunan ta na po yan with the tourist tricycle drivers. So, gusto ta siya i-resume and i-expand pa further. Next, yaon po dyan itong shorter supply chains para po, nangyari po baga sa tuyang unyan, dahil nga ni duman sa nag-lockdown, minsan nagkakaigwa ng shortage ng different na mga raw materials because they come all the way from across the country. Whereas kung shorter ang supply chains, we avoid the same mistakes. And at the same time, ang ma-benefit si local na suppliers. And ang carrying capacity. Hindi po, may inot iniyo. Why? Pag sinabing carrying capacity, yun na niyo si maximum na pwedeng tao sa sarong lugar or sarong destination. If it sounds familiar, it's because garuma lang siyang form of social distancing. So, kumbaga po, nakahanap ng kaalyado ang pag-implement kang carrying capacity duman sa social distancing measures. So, last, iyo po ni itong sa muyang regular na programs na pag-abot sa regulation, si standards and statistics, importante po kaya na may datos kita na babasihan kang sa tuyang mga desisyon. Igwa kita ning Tourism Infrastructure Improvement Program, minimal man po iniyo, ano po ang involved igdiyo? Si improvement po kay itong sa tuyang mga facilities sa Mount Isarog National Park, Natural Park. And ito pong mga buildings ta duman, para at least pwede na siya maka-accommodate, let's say, ning mga overnight guests. So, makakadagdag siya ng trabaho duman sa taga Panikwason and sa Carolina. Pwede na kita itong ititraining ng housekeeping, pwede sinda mag-service duman. Si mga nag-training na ng massage and massage services, tapos itong mga trained na mga tour guides, pwede na sinda mag-offer evening night tours or mga night safari. Pig-training naman po sinda kayo, pati astrotourism, pig-training naman sinda. So, kumbaga po, ang inot na dapat makinabang, si host community. Kung pigpopromote and highlight ang Mount Isarog, ang primero dapat na makinabang kayan, si community na yan nakapalibot duman sa attraction. And ang Barlin, sa umang po yun sa pigpopromote, ipopropose ta, na pagbabanggi, since kulang man ang traffic sa sentro, and sadly,
ang mga negosyo dahil naman nag-ooperate pagbanggi dyan or shortened ang sa inyong operating hours, hopefully, pag iyan po i-develop na maging pedestrian-friendly and maging siyang tourism shopping strip, tapos open siya duman sa mga micro-entrepreneurs, let's say si mga clients and beneficiaries kang Metro Peso and other dawa si mga online pag abot kang panahon, pwede magpwesto duman. Bako po siya itong concept na sinabing pang third world dahil po sa Japan po uso ang mga araw kay ni mga side streets na pigko-convert ninda talaga into galleries. Pero sa part man kang naga, ang idea papagayon tang aesthetics kang Berlin Street para ma-recover itong panahon kang Kastila, Tiempo Kastila, and then pagbanggi siya ma-operate. So, mayo siya magiging, hindi siya makakakos ng obstruction sa traffic. And gigibon lang siya pedestrian friendly. Kabali naman dyan itong pag-retrain po kay itong sa tuyang mga kalesa. Kasi mga sa tuya po na mga nagpo-provide pa ng kalesa. And of course, si General Administration, kabali naman po dyan itong si Haluymi ng request na new positions. Sa muya po kayong opisina, nasa 13 kami, ako lang po ang regular. Kaya accountability yaon sa kuya Gabus. Gabus na MR yaon sa ko. Kaya po, naintindihan ko si Sir Jun kadto pag kanday pa ako regular makulog ang payuta sa iya nakapangaran. Pero suba po, ini kayang pigre-request mi po na mga new positions. May career progression man siya. Bako man siya itong mapuuna lang kautulos. So, kay puan po kaya may career progression para mahiling mo man ang commitment kang empleyado sa kang team member na mag-grow siya along with the office. So, igawa man po kami kining separate na presentation for that, pati si qualifications na kaypuhan. Kasi po, ang DOT po sa kang civil service and even po ang IATF, nag-issue na ning guideline lately na ang tourism po kaipuhan na maray na suportahan pag-abot sa recovery efforts. So it will take a central role. So for that to happen, kay puan po, ego kita ning qualified and motivated na part kang sa tuyong opisina para makatabang po dyan. So uni po ang summary, for personal services, 4.5. For MOE, kabali na po dyan itong tabang duman sa mga informal, si mga trainings, kabali na dyan sa tourism promotions, both virtual and physical. Sa capital outlay po, kabali na dyan itong infrastructure, pero po kung mag-decide ang leadership na i-transfer na lang siya duman sa appropriate na agency, since may mga kaming capability to implement that, okay man lang po sa muya. Basta po ma-assure lang kami na si appropriated na funds intended for those purposes will be used for those purposes. So ang total cost po na pigre-request me is 23.61. This is also aside from our proposed na help or high impact economic loan program para po sa mga tourism businesses. It's a similar concept duman po sa stimulus ordinance, pero po para siya exclusive siya for tourism businesses. So, yan po, ongoing pa man mo yan pag-finalize ka ito pong proposal. So, yan po si Samuyang. Ini po ang recap. Primero, we have to survive. Yan po kita sa survival stage. Then, we have to adapt. Iyon na po ni itong next year. So, ang Samuya pong budget naka-center around adaptation, saka eventually recovery or si pag-overcome. So, primero, we have to quickly adapt survival mechanisms. So, dyan na po malawag ang government subsidies. Mamundo nga ni po na si dating 58 billion na proposed sa Bayanihan 2 kang DOT para sa fiscal support sa mga tourism businesses, naging na lang 10 billion. Tapos naging 9 billion na lang, tapos si 1 billion para pa sa infrastructure. So, imagine po nindo, 5.7 million Filipinos employed kang mga tourism establishments. Kung paano ang sindang pagtatrabaho ng mga negosyo, mabarangaan kang 9 billion pesos. Maluwas po kayan, mga 10,000 pesos lang maluwas kada in terms of subsidy. Kaya po kami ning propose talaga na low or free interest na loan program for tourism businesses. Again, employee protection policies. So ito pong kabali man duman sa proposed na
program itong protection kang employees or kung bako man retention si rehiring sa inda pag-abot kang panahon. Access support and focus on low-hanging fruit. So, soft loans from GFIs, shift to regional and domestic travel. Ang saro po kayo ngunyan na pigihiling mi na pwedeng makatabang sa mga tourism businesses, government spending. Aram ta po na igwa pa ning allocation ang mga government agencies para duman sa saindang mga meetings, mga trainings. Ang saro po kayong idea kayan is araw kang ginigibutan ko niyan, although naka-broadcast kita and may virtual man, igwa man girarining physical setup. So kung po pwede, itong mga hotels, mga restaurants, mga function halls, pwede sinda na mag-host ng mga araw kaining mga events na ang client would be the government. And future-proof the industry. So dyan na pumalawag itong samuyang mga programs sa digital proficiency, si pag-train sa inda, na dapat ready na sinda for online, product and market diversification. So iyo po ni itong nahiling mi na tululang na strategies para po at least mag-survive and mag-flourish pa sa masunod na taon ang local tourism industry in Naga. And hopefully, pag naging successful siya igdiyo, maging panalimingan man para sa iba pang lugar. So, yun lang po yan. Thank you very much and I'll wait for your questions po. Okay, thank you Sir Alec. So, igo pong ma-entertain na po kita ng mga questions. So, bago kita mag-entertain questions, we would like to welcome itong mga naghabol from BPC, na yan. And then from Facebook, we would like to recognize Frank Yanga Jr. from UBOS or United Bicolano Online Sellers. So sige, ma-entertain na po kita ng questions. Do we have questions for Sir Alec? BPC? Sige po. Suggestion lang po. Bali po, Barangay People's Council, ini po pag-establisar, kampanahon po ni late Secretary J.S.M. Robredo sa paagiman po kan sa tong naging Congressman James Sacob. Sana po maging dakulang tabang kami sa pag-promote po ang turismo sa siyudad ng Naga sa panahon pong ini. Ninhuli po sa kaluyan man po as BPC, day ko pa po nadangog na natap po kami para po ma-involve duman sa mga nag-aarabot na bakasyonista or mga hali po sa abroad na kung saan, syempre po, may mga relatives sa barangay and ang establishment yaon man po sa barangay na kung saan dakula man po kuta ang may tataoming tabang para po mai-promote kung ano man po ang mga yaon sa loob ng barangay and sa mga establishment para po ma-encourage pa po ninda si iba pa pong mga yaon duman sa lugar ninda. And sana po, Sir Alec, sa mga programa mo po, sana ma-invite mo po kami para at least magkaigo po kami ng orientation about sa turismo. And kami po as BPC, sigurado po na ang suporta sa lokal na gobyerno, yaon po. Salamat po. Thank you very much po. Actually po, dakulaw na maray ang role talaga kang BPC, lalo na sa barangay level. Kasi po, ang focus bingo niyan is dapat community-based talaga ang tourism. Yes. Dahil po pigi-impose iyan sa sarong komunidad, pero dapat itong kung ano ang limits kang development, saka sa insinda comfortable, dapat iyo ang masunod. Iyo po yan ang saro sa tenets talaga kang sustainable tourism. So sa urban areas po siguro di sa Naga, pwede tayan po duman sa, tama po ito, si pag-orient siguro kung ano itong magiging benepisyo sa kaepekto kang turismo sa barangay, sa komunidad, and kung paano magtabangan itong mga existing na mga negosyo duman, saka itong mga, usually ito pong mga nagtatrabaho duman sa mga negosyo na naka-star duman sa barangay, para at least iwasan itong mga conflict between economic progress, saka siyempre si local culture, kasi yaon dyan pirmi ang clash. Kaya po, saro duman sa pigiling ni talaga is, kaya po, ma-attracta si tama na turista. Bako itong turista na maduman, tapos de man ihilingon kung anong impact ang sa indang actions, tapos mahali sinda, only na itong damage has been done to the community.
So iyo po yan itong iniiwasan ta pag-abot sa sustainable tourism. Basta po sa sa sunod na po ng mga programa, asahan po nindo na madulok po kami sa indo mapatabang. Salamat po. Okay. Igwa po. Igwa po ning online question via Zoom. Si Samoya pong kaibanan, na Board of Director din ng Cooperative Sector, si Ma'am Lucila Nacario. Naman po sa PIG, sabi mo po duman sa supply chains locally, duman po sa tourism's new normal. Nabanggit mo po na igong po mga restaurants na dahil nag-aaram, na igwa kitang pig-produce igdi locally, katong mga katuhan nindang. Naman po kayo sa na-atenderan kung sarong sa kang DAR. May mga, po kita, may mga agriculture farmers po kita na nagpo-produce ng mga kalamansi, mga lettuce, mushrooms. Ano po siya, ang problema lang po, may nag-share po naman na dakulang restaurant na doida po kaya na sustain locally kang mga farmers itong mga kaipuhan nila. Kasi ang hinahanap nila, ito po quality na product. Ano po kang kalamansi, minsan po sa init lang magayon ang dinideliver. Ang kaipuhan po pala nila kayang kang kalamansi, ito pang green. Pag yelo na, rejected na po yan. Dain na po yan maano duman sa piga nila. Ang nagigibo po sinda ng ito pong pigdadagdag nila po yan duman sa tea na piga nila. Tapos ang lettuce. Ngayon po, ini po gayon, may connection na po niya sa mga present at yan, itong sa agriculture. Kung makaano po, matap, saka mga barangay, matap din po, na paano tayo ito masusustain itong mga supply para makatabang kita duman sa mga establishment, itong mga restaurants na naghahanap ka ng mga araw kami ang mga products, mga vegetables. Lalo na po minsan organic ang inahanap nindang mga vegetables. Ang po gayon, para ma-sustain ta na locally, pakusubong ta po ining mga mga local farmers para dahil na sinda po duman sa ibang lugar, sa ibang region. Kasi ang nangyayari po, dumanda po sinda nagkukua, mas nasusustain, magayon po ang quality ng mga nilang order. Idi sa tuya po ang problema. Dahil po nasusustain. Maray lang sa puon, mayo na. Kaya po ganyan sa atyan, pag-discuss kang City Agriculture Office, maitap-tap pa. Araw po kami, may mga barangay kita, 27 barangays, idi sa Naga. Kung po, inong 27 barangays na ini, magtatarambangan, kung ano ang maray na i-produce kang kada barangay, na pwedeng na masustain po ang, locally, may supply chain po ang, na may po, ibig sa tuya sa Naga. Thank you po. Thank you po, ma'am. Actually po, saro yan sa pigre-raise man na issues kang mga establishments, si quality, lalo na si consistency, si availability, yaon, pero ang hapot kayan is kung seasonal itong planting and harvesting, kung ang demand is consistent for the entire year, kaya daw isupply kang local na producers. So kaya nga ni po nagdulog kami kay niyo sa City Agriculture's Office para ma-determine tapos ma-match eventually si demand saka sa supply, both in terms of quantity and in terms of quality. So iyo po yan si Samuya na pig-workout na, kaso inabutan na naman kita kay niyong lockdown. Pero po i-resume po iyan, hopefully po may full support pa kita kang City Agriculture's Office. Kasi po si mga restaurants, mga hotels na willing na po sinda, pigkuha amin ang commitment ninda, nag-sign up na sinda, igwa na kami nakuha duman na initially kung pira ang demand per day, per week, per month for particular na mga vegetables and raw materials. So, iyan po, pwede na yan na isupply sa inda directly.
Ang kaipuhan lang talaga is i-match lang itong available ta igdiyo both in quantity and quality duman sa nangangaipo talaga na businesses. Sa iling ko po ang barangay dakula ang role kayo ni kasi kung sinda makaka-identify tapos iga po ba kita ning mga pig-train sa barangay level ang agriculture office. So baad pwede sinda makatabang. Data po aram, malay nindo na igwa na po ba kita sa City Ordinance 2020-046 si backyard farming, urban gardening. So baka po na igwa na ning opportunity na makasource kita locally. So si mga households na naghahanap additional income basta pare-pareho o magay ng quality kang pagpo-produce, pwedeng i-consolidate by barangay, tapos pwede mag-agi sa City Agriculture Office, i-match duman sa nangangaipo na establishments na harani. So baka within the same barangay lang or sa sunod lang na barangay. So kumbaga po, ang kaipuhan lang talaga is si identification sa kasi regular na coordination po. Okay, so igwa pa ba online? Okay, maya na. So, sige po. Good morning po, Sir Alex. Duman manungod po duman sa agriculture, pwede man po garo idagdag ang pili ta. Ang supply po kang pili pag hindi man po ang lalo pag may mga okasyon. Pag nagkakataon na grabing pangangaipo ta, mahal ang ang nagmamahal na mari ang presyo ali pada ang source gunta. Nag-undergo po kaya kaming training kang pili. Si grupo po kang PWD ngunyan ang pinoproblema mi duman si supply saka si ang presyo grabe. Lalo pong bantog po kita sa mga pili products. Tapos papasalamat naman po Dagos sa opisina po nindo sa tourism sa pamamayo mo po tapos kay Sir John Munggoso. Magayon po ang sa indong programa as in nabibenepisyuhan po lalo si Aki ko sa Metro Peso. Saro po siya sa naka-avail katong space. Dakula pong tabang sa pamilya. Thank you po sa kasain mo sa livelihood. Thank you. Thank you po, ma'am. Actually po, magayon ang samuya na complementation sa partnership kang Metro Peso. Kasi po ang nangyayari, pag may feedback kaming nare-receive hali sa mga kliyente o customers kang mga products kan sa indang beneficiaries or mga kliyente ninda, pigre-relay mi tulo sa inda for further improvement. And at the same time, nagtatabang man kami sa inda aron ka nakaagay mga taon duman sa packaging. So igo kaming tinabangan kayto na mga kliyente na Sir June na maray si product, masiram talaga and everything. Pero at first glance, they mo tulos babakalon because they siya itong nakakakatch ning attention. So tinabangan mi sinda si samuyang knowledge saka samuyang experience pag abot duman sa market kung anong kaipuhan kang mga turista, anong hinahanap, pig-translate mo into packaging na tabang. So from time to time, pig-invite man kami kay na Sir June pag abot naman sa pag-check ang quality. And from time to time man, pigdudulok mi man sa hindi itong pangangaipo mi. So, kumbaga, give and take lang, day kami nag-ooperate na within a compartment. Day kami working in silos or in isolation. Pero mi po yan complementation because we know na itong pag igwamala ning duplication kay itong mga programs or si budget, pwedeng i-combine na lang or i-consolidate. Pareho man ang objective niya. Basta, pag-share mi lang itong list mi ka mga target beneficiaries. Yeah, po. Thank you very much po. Ako po, Sir Alec, may dikit lang na actually, inat na inat commendation po sa efforts kang city government, of course, sa ACTO, na i-promote o pakusugunta po sa local supply chain. Mula po yan sa agri, tsaka iba pa man na services kang kaya kang syudad ta. Kasi sa panahon ngunyan talaga, parang kang nag-lockdown talaga, we realize na kaya man pala na within us man sa nakitama para mahanap ng mga supplies, etc. So, kumbaga, ining programs ta for the next years is to pakusugon talaga ang ekonomiya kang Nagueños. So, yun po. Tapos, ang NCPC po with the sectors po na yaon like BPC po, magtarabangan po kita, lalo na may mga initial projects po kami for this COVID rehabilitation and response, yung urban farming, and pati yung mga tahian, yung mga arog kayan. So, pagtarabangan ta po para ma-map kung saan siya pwede and si isay ang possible market kaya. So, mga arog po kaya niya po ang NCPC. Igwa pa po, online. Sige.
Mga onliner po kaya kami. May kanya-kanya po kaming mga products, pero more on food. So, ano po daw ang pwedeng ano po ang pwedeng nindong ano sa mo na may ang maiba po kaya sa mo, may mga sadiri talagang ginigibong products. So, paano po kami pwedeng makatabang or kamo man sa mo makaano na makakalaog man kami dyan sa tourism para ma-promote mi man si mga sadiri mi pong mga gibo. Yes, ma'am. Immediately po, ang pwede ming tabangon sa Indo, itong ginagamit mi na social media, si Naga Excursions na page, iyo po ang pang-promote ta. Labo-labo po ang pag-promote mi ka mga formal tourism-related enterprises. Sa parte po kang mga online sellers, lalo na po kung food-related, kung igaw man po kamuning mga pages na iyan, pwede mi po yan i-promote for free. Ang nare-reach mi man po, daradakula man siya, tapos consistent man ang samuya na pagpo-post duman. So, pwede po kami kayo makatabang sa pagpaabot duman sa mas dakula na merkado para sa Indo. Libre man po yan, tabang mi po sa Indo. Oo, may page naman po ang Obos. Mostly po kaya sa muya, talagang sa diri nindang gibo. Kumbaga sa diri po nindang Yes products. po, aware po ako sa Kaya gusto mi pong ipaabot sana on behalf of my group na sa kasi sa president mi na kung pwedeng mabisto po si mga sadiring gibo kan sa kuyang mga kairiba. Tama po, ma'am. Sa iling ko po, pwede tayo na gibuhon. I-forward lang po nindo sa muya si link sa mga pages. Pigi-schedule mi po yan. Every day po, every week, nakaschedule na yan. So, labo-labuhon ta po sa pag-promote. Data sayangon ng opportunity. Ito po kayong sa social media, daw po papaano, ang opisina mi, na-master mi na kaya kung anong oras, ano ang manner kang pag-post, kang pag-share, tapos isa ang target market. May dit man po kami kaya na budget para dyan. So, pigma-maximize mi po yan. Since ngunyan, mayo kita ning, makita ning mga nag-aabot na turista, nag-shift kami to promoting local businesses for local consumption. So, we can do the same po para duman sa grupo nindo, ma'am. Okay, Thank you po. Thank you, sir. Apo. Ikaw pa po. May haputo po kamo. Ako naman. Sige, Sir Alec. Ako, bilang yaon hali sa sektor kang kababaihan, ang concern ko is bilang sarong government office at ang magayunon ang mga programa nindo. Pero ako ang concern ko, day ko nahiling duman, ano ang intervention ta sa mga God issues. Lalo na if we encountered, kasi dayan mahali It's either ang visitor ta, naka-experience, or itong mga yaon digdi nagtatao na nasa tourism sector, iyong maka-experience. So bilang sarong opisina na nagtutulod ka ining mga programa na ini and services, ano pa ang mechanism nindo or strategiya to address this? Maski data sabihon na mayo pa man kaya nangyayari, pero in anticipation, lalo na po na nag-lockdown, diba? Ano po ang takayan? Yes, ma'am. I understand where you're coming from po. From the very beginning po, kang pigmok ng opisina, talaga pong zero tolerance kami pag-abot duman sa abuse kang women and children, especially pag-abot sa gender inequality. Kami po, very strict kami pag-abot digdiyo sa mga accommodation establishments, lalo na ngunyan na lockdown, mas under more restrictions sinda ka sa ka-regulation. So kay puan po gabos na hiro ninda, maagi dapat sa muya. So nai-screen mi sinda. So pig-take mi pong opportunity ngunyan na nag-lockdown na i-reset itong sa muyang relationship with them in terms of enforcement. So from time to time po, talagang pigi-inspect mi sinda, tapos pigre-remind mi sinda kay ito pong mga policies na dapat i-enact ninda. Kabali na po dyan itong sa GAD. Di ko lang po na-present sa budget mi, pero integrated naman po yan dyan, including po itong sa equal opportunities, pag-abot sa trainings, pag-abot duman sa as much as possible po talaga. Tama itong observation ni Sir June. Pag mga trainings mi po regarding sa enterprises or enterprise development, like what we did last year para sa food and beverage for Panikwason and Carolina, of all the participants, saro lang po si lalaki, gabos si babae, kaya po, tapos ang makangalas po duman, even without us initiating, after a few weeks, pag duman may, igwa na sinda ning organization, establish na si association ninda, kaya po, labo-labo man si suporta mi, actually po, naka-schedule mi kayo natabang sa inda, duman sa
panikwason, si anticipation ko ta kang pagdagsa kang Holy Week na if further training misinda kayto. Unfortunately, inabutan kita kaiyan. Pero po, igwa ko dumaning sa mga pong programs, naka-integrate man po yan dyan. Ang saro po duman nga ni na pig-raise man sa muya kayto ni Vice Mayor na Nene de Asis. Ito po talagang sa mga hotels, pag abot duman sa occupancy, sa kasisay po ang mga pwedeng i-admit. So, ngunyan po kayo naka-lockdown, very strict yan, na talagang nagsasubmit ng records sa muya ang mga hotels, na monitor mo yan for safety, syempre, COVID. Pero po naisip mi, later on, pag nag-lift ng restrictions, pag nag-okay-okay ng ekonomiya, pwede mi siyang i-translate into other measures, na protective measures na siya. Same principle, same strategy, for protection na siya po, ma'am. Sige. Thank you, Sir Alex, sa explanation. But I would like to propose na i-reflect na siya. Kasi mas magayon na naka-reflect siya as priority nindo. So another thing, as you have identified the training, sarong importante sa tourism, itong nag-i-involve sa tourism, magtao kita ng training on customer service. Kasi we are catering with visitors. Well, we are promoting local tourism. Iyo man yan ang regional agenda mo yan, kang itong sector sa tourism, sector sa region, na yan ang pinopromote sa ngunyan, ang local tourism. However, kita digdi sa Naga, whether we accept it or not, medyo may problema sa mga tricycle drivers. So, inot na inot dyan, bakit sindang gender sensitive. So, kaipuhan pong i-address siya, na baka through your, sabi mo nga ni, nagtatao, nagkakapacitate kita. And also other establishments na maging customer-friendly. Basic po yan. Pero, if nai-implement na yan na maray, magayunan po ang feedbacking kaiyan. Kasi di ba ang advertisement starts from what we say about a certain product, a certain place. So, suggestion po. So, well taken po, ma'am. Actually po, dako lang bagay iyan. Ito pong pig-present pina local trainings, local po ito. Igwa man po kaya ang DOT ning naka-line up na ng mga trainings. So, pigko-complement po ito kang samuya na trainings. Pero po itong talagang gabusming trainings, pwede mi talagang integrate na iyan sa customer service, si gender sensitivity, pwede tapayin ibali duman. Actually po, itong samuyang nakaschedule na second round kang trainings for tourist tricycle drivers, igo talaga po ito for gender sensitivity. Na-realize mi po yan duman sa first training na absent talaga siya. Kaya si second round, pig-integrate mi na siya. Kaya igdi po sa masunod na trainings na propose mi, kabali na po siya, ma'am. Okay. Thank you very Salamat much po. Thank you very much. So, since mayo naman pong kahaputan para sa akto, salamat pong maray sa paghira sa Samuya, Sir Alex. So, upakanta po ang akto. Thank you very much. Okay, so sa ngunyan po, salamat sa Metro Peso, Sir June and Sir Alex, ang akto for presenting your budget plan to us. So, dakulaon pong maray na pasasalamat kasi naging parte kami kang pag-improve and paghiling kang sa indong mga serbisyo para sa Samuya. So with that, good afternoon, and we will pause for our break, lunch break. So at yan pong hapon, ang ma-present ang investment and trade promotion and City Veterinary Office at City Agriculture Office. So, lugod, hopefully po si mga nasa online, mag-login po ulit kamo sa Zoom and then mag-antabay sa Facebook Live. Thank you. Happy lunchtime da. Sabi ni Councilor Kylie, thank you. Hope you can still attend later.